Mercury Drugs. Hindi mo. Bawal ang camera. Dili ka na mag-fans kayo. Ganun nami mga fans. Mga fans. Sa mga joke belde, ang nasot ko na. Nako. Sakit kayo kung dila, di ko kautap. Kung saan ko di mo paliton, well, pili na. Uy, bawang ang mag-camera. Tingnan natin mong friend. Katong dato nga puti on. Kasabay. Monday, taran Tuesday. Manggod karon kay Sabordi. Nikilig ko ni crush kay ni Doo siya na ako. Wakay klaro, Luel. Wakay klaro. Pero, ganahan ko niya kay Jolly siya. Nakapalit siya kong cake dito sa Julie's Bake Shop. May paang oil, extra virgin pa. Maraming namamatay sa maling akala. Maling! Kita! Rugay, zoom in! May taos likod. My dad and mom. Wala yung masabtan kay Chinese. Wow. Sigula dyan po ka Pokemon Go. Gabali. Bali! Sakto. Ikaw na niwa, i-beep lang ni kay SPG. Sa Tangi na mo. manawag na ko sa Kauban. Milo? Size 26. Nandili kalatawan. Oh my god. Dali na siya na human. He's supas. Tawag ka gano'n. Nakasagana. Nana si guard. Ma-peace. Promoter. Tawa na. Kasaban. Pagsadihan gidoon mi sa guard kay sabak mi sa bata. Idol na ko si Lindy yun. Di siya kalatawan. Visit. Nag-effort ko lang to ha. Nato ko joke. Saan mo kayong guard? Again. Nanokto ko sa masilingan. Guard Oh, oh. yeah. Guard kasaba na po. Nakadugbok yung biscuit. Kaya sige. Nanokto ko sa silingan. Arya. I drink a coffee in a nice coffee. You're the one. Mura ko yung gate. Mura to sa... So nakagitutukan ko si guard. Balik na ako. I like your spirit. Tingog ni Pikachu. Puka. Lalas ko ano, tsada na kay gibatong na ilang kokwa. Si Coca-Cola. Manong, dili na kutob. Parara. Well. Para asa ng Listerine? Para asa ng Listerine? Masa naglas? Hi. Dole dyan siya makatawa. Na si guard dito. You give me that hummingbird heartbeat. You spread my wings and make me fly. The taste of your We're live in Manila. Yo, what's up? It's your boy. Yan, like maligsan merong tanda. Asa ta magala? Ito mo, palit sa kautambal. Narakara na atang natak. Hi guys! Ano dito What's up, what's up, yo? What's up, Ano what's dito? up? Wow. Pakita na ka. What's up, me? What's Guys, up, me? comment lang sa Cue intro. cute. Kita real tigta na. Big survivor sa videos. I'm one of your fans, love. If you like this video, smash that like button. Smash it. Bang! Smash it. The like Christian Del button. Rosso.